Magluluto tayo ng seafood paella. After a very long lockdown, nakalabas kami at nakabili kami ng mga seafood, shell at saka shrimp. Yung mga iba wala. Crab sana kaya lang wala. Ayan, naka-frozen sila. So, ayaw ko naman yung matagal na naka-frozen yung mga ayan, ganon. Yun. So, lulutuin natin ay seafood paella. Gamitin natin kung anong meron dito. Itra-try kong magluto kasi nakapagluto ako noon pero hindi seafood. Noon ay yung vegetable paella, yung mga ibang paella, pero ito hindi ko pa na-try. So itra-try ko ngayon at tingnan natin kung anong kalabasan. I hope masarap siya. So samahan nyo ako at magluluto tayo at sana may matutunan din kayo kahit kaunti lang. Ayan. Kasi marami sa atin sa Pinas, maraming mga seafood, fishes, shells, mga ganun, mga crab. Kaya pwede to sa atin sa Pilipinas. Pwedeng gawin to paella. Ayan. So, samahan niyo ako at magluluto tayo ng seafood paella. Ayan. So, coming up! We will start cooking. Lagyan natin ng olive oil. Laging olive oil ginagamit ko. Ayan. Gusto kong iprito muna itong ng kaunti in few minutes. Few minutes, just to 1 to 2 minutes. Alisin na natin. Okay. And now i-fry natin ang ating onion. Mas masarap yung pag maraming onion at saka garlic. Ayan. Lagyan natin ang ating garlic. See? Pag browning natin ng kaunti, we will soak for a few minutes. 2-3 minutes para mag-brown ng konti ang onion at saka itong garlic. Mas mabango siya. Yan. So, yan, ilagyan natin ang ating red pepper and green pepper. Ayan. Okay. Lagyan natin ang ating parsley. Ayan. We put our black pepper powder. Yan. We put our saffron and our paprika, Spanish paprika. Yan. Saffron. Ayan. Okay. We put a little salt. Yan. Mabango siya. Ilagay natin ang ating tomato sauce. Okay. And now we will put our seafood
broth. Okay. Medyo pakuluan natin lang ng kaunti, tapos ilagay natin ang ating rice. That's it. So, ayan, kumulo siya ng kaunti. Ilagay natin ang ating paella rice. Two cups. Yan. Okay. That's it. Lagyan natin ulit ng ating konting asin. Yan. Okay. Haluin natin siya. Pakuluin natin ng ilang minuto muna. Ayan. Bawasan natin ang ating apoy kasi kumulo na siya. Ngayon, ilagay natin ang ating mga shell. Itong shell lang, pwede nyong lagyan ng crab, ganon, yung squid, ganon. Pero kasi ayaw ni Kuya yung mga ganyan, kaya itong shell lang at saka shrimp ang ilalagay ko. At saka itong ating shrimp. Overload with shrimp. Okay. So, ayan. Hayaan lang natin siyang ganyan. Pakuluan natin ng dahan-dahan. Ayan. Lutuin natin siya ng dahan-dahan. Ito na siya. Ayan. And coveran natin ng ating ito, in few minutes, mga 10 minutes. Okay. Yan. Maglagay, para magtutong siya, malagyan siya ng tutong. Patayin natin din yung apoy, ayan. Coveran natin ito. And mas masarap kasi siya. Ayan. Hayaan natin siya muna dyan para maano yung tutong niya. Gusto ko kasi yung mas masarap kasi pag may tutong siya sa loob. Ayan. So, ayan siya. Tingnan natin.
Okay. Ayan. Oh, ito na siya. Ayan. Looks yummy, right? So, tingnan natin. May tutong na siya ata. Kasi gusto ko talaga yung may tutong. Oh, yan, oh. Yan, may tutong na siya, oh. Masarap, sarap. Ayan. Okay. Tikman natin, tingnan niyo, oh, may tutong na siya. Ang gusto-gusto ko kasi yung may tutong. Masarap kasi yung may tutong, oh. Sarap. Tingnan natin yung may shell. Sarap. Lasang seafood siya. Ayan, naluto na natin ang ating seafood paella. Ayan, masarap siya. In fairness, masarap. So, hope may natutunan kayo at sa susunod at ulit sa ating pagluluto. Simple recipes, homemade recipes. Ayan. Na ating pagluluto. So, bye-bye. God bless.